Yun, maragul yan. Tanang, pahit na. Kanya, Tuna yun. wala tunay natin. Yan guys, tuna guys. Wala na, makulit ka, malatiyan kayo, kaya na. Yan guys, tuna guys. Disgrasya ya mo. Tuna! Yan magbandaran. Kapilan, Yung biyernes. yung karing ka rin. Aratang kita lele dagat kar. Di ka mismo sasabi ating magtinda ka rin. Malakano ka rin ng JB, rimintala ka rin. Sabi nilag mo. Luwari ka sasabi ng ating magtinda ka rin. Ating pin. Habis sama. Ada istiada. Tuna. Nakal magtinda ka rin, meron kami utang. Magbada ka rin, sali, ay mangutang ka, batang ka, sali ka, paksali mo ko. Wala lang, maragol ka rin. Sali kang babi, yung bisa akong maragol. Abog, kitang makanaging babi, meron ka. Sinabihan kita magtinda ka rin yan. Sali ka maragula ako. Tiro mo sa retag yung babi. Kaya tanganter ating maragol. Kaya tanganter. Ano nga ating lambulitas, burimula. Ating lambulitas. Kaya gulot. Lime. Yun. Yun. Yun lo. Yun. Yun, tuna. Yun, tuna guys. Barakuda bisa mo. Guys. Ay, dantag mo na, kabay na. Ay. Ay, tanggal yasang. Ang dana pa yung barakuda, oh. Kaya nga na. Walang niya. Asang yung natanggal. Hindi, natanggal yung asang. Ayan, oh. Ito, oh, may nagalay. Ito, kaya ko. Oh. Ta guys, asang na lang natira guys, oh. Ano yun, barakuda? Ayan guys, asang na lang natira guys. Ano yun ba? Sinakmal na eh.
Lumalangon. Tinahin nga eh, nakakagat yung ano, barakuda. Putay na yan. Natanggal sa asang oh. Hindi, natanggal yung asang, tignan mo. Asang na lang natira guys oh. Nahuli na sana kaso natanggal sa sobrang bigat. Babalik yan.